Huwag mo sa top na. Wow, construction yan. Para bang... Ito. Patawag ka. Commute na. Gabi-gabi. Pwede nga ng mga motor dyan. Umaga. Hey. Father. Ma. So, andito tayo sa tabing dagat. Let's go. Ganda. Saan nga to? Grabe, namumula yung mata niya. Outfit check. Para naman kaming mag-ano dito. Tandem. Riding in tandem. Let's go. Yung pala yung ginagawa Si Father. Lusutan ng kalsada. Si Mother. Para bang... Outfit check. Kita ka. Ilang oras na lang? Ilang oras? 5 hours pa? 5 hours and then Ako bukas. Yun.